May buntag mga igsuonan, nanapod kita sa ikalimang Domingo sa pagsuulog sa ordinaryo nga selebrasyon sa simbahan. Amo kamong awhawon na po pagpaminaw sa ato ang Ebanghelyo diha sa atong Bible study nga kita mga asin o kahayag sa Ginoo. Amo kamong i-welcome sa amo ang hamubo nga pagpaambit kaunta amo panikamot nga kini magatunong o magahatag kanamo nato o kanang pagtabang pagkuha og prinsipyo o unsaon nato pagpanginabuhi isip usa ka mga Kristiyanos ug nagpuyo diha sa usa ka kalibutan. Salamat kayo o maayong buntag. Individual mission and community mission. Mission statement maguni duha ka parabol to be salt and light. To be salt and light, salt of the earth, light of the world. No? It could be an individual mission or a community mission. No? Salt cannot exist by itself. Diba? Cannot exist by itself. It must be given to others to give flavor and to give palamig sa uban. Likewise, light cannot also exist by itself. But to illuminate the road, no? To illuminate laon nga pagka-kuban, to illuminate our life. No? And also, individual and community don't exist or cannot exist for ourselves only, but for others and to God. So, what happened to the Dead Sea? Oh. Kanon nila siyang kuha, kanon na yung sana, paminaw sa pulong sa Diyos. Puno na ang ulo, puno na ang kasing-kasing, ba't wala nga pa ambit sa uban? No? So, mabahog yung ka. Una-unahon mo ang asin, o puro ka lang asin, ay may tabo mo. Ha? Tayaon ka. Tayaon ka. Ha? Because it could not exist by itself. Kung light lang karon na light, dili mo hatag, masunog ka. Diba? Just imagine the light na imuhang ikip. Madugay, masunog. Kabantay ka sa broiler sa manok. Mga gagmay pa, di ba butahan ng light para mainitan sila. Sulay o pasigan na hantod-santod, di ba? Papasok na yung mga gagmay nga manok. History, sa Jewish history, labi na itong converted to Christianity, they still attended the synagogue. Sa mitabo, confusion. Nga naman, si Mateo, iyan yung pahimangno sa katong mga Jewish converted to Christianity. And then they still attended the synagogue. This is also a reminder to all of us na nagpabunyag na ta, Christian na ta, and then we're not living the life as a Christian. Katago gyapon og sigarilyo. Kung walay nakita, bato gyapon musulod gyapon sa mga red houses. No? O gapanglibak gyapon, sismis gyapon, gadaot sa uban. Kung walay makita, magdawat lang gyapon og isupi. No? Something like that. And Matthew reminded the community. He said, "Are you really in the community? What happened to you?" He said, as an individual, as a community, you should be a Christian. Pagpili. Kaya ang tao nga namangka sa dalawang ilog, ano kayo
masunog yun siya sa pikas. O dili ka effective o wala kay insaktong prinsipyo. No? Duha ka buka yung i-appeal. Wala, you have to make decision. So, murang tanaw na ito ang history. O, kay isog kayo ang konteksto sa atong ang Bible study o titulo sa history. Kung asa man yung history ni Matthew. Then, kung saan nitabo sa katong Jewish nga nagtuo sa resurrection, but then they are not still practicing the Christian way, musulod na po sa synagogue, katago-tago, muna nag-istorya si Matthew, you should be light, you should be salt. Nga naman, balimbing man. Amen? Muna the reason nga, ano naman ni sa gospel, di ba? Community man yun ang concentration ni Matthew sa iyahang gospel. Nga naman naani siya ng parable. Because of that. Maybe there are other reasons, but usa ka rason, no? Sa community. They are expelled because they cannot follow. They can't follow the law. This would be an law sa Jewish, no? So sa Jewish, this would be an balao. So, they are reminded to be salt and light of the world through the gospel of Matthew. Some hide the light. As a Christian, they try to hide. Nga nana sila ibunyagan na siya sa pagka-Kristiyanos, but they try to hide. Kung sa isulti ni Matthew, you cannot hide the light in a bosom, nor you cannot hide the light coming from the city on the hill. Amen? Siya, hindi mo na matago. Hindi man ka binunyagan ka rin paguman. Ha? Huwag ka puyo sa ingon. Mo ginagawa na tampo sa ato. So, binunyagan mo niya. Muna ka nagpa 5-6. Diba? Binunyagan magkamo niya. Mugya po ninyo yung batasan. Oh, diba? Ha? O ka na sa natural family planning, mag-practice. Dagang kayo, no? Nato sila ko, no? May subject kayo sila na kuhaan na, kausar. So, as a community, in Matthew 5, chapter 13, to be again, to be balik, to be sold, no? God wanted us to be healthy. At the same time, doing, ingon ni Joy sa mga babae, we should have that character, no? To share with others. Because, otherwise, maitsbita. Kung daghan ta kasin. Di ba? Di ba ta? Kung daghan ka kasin, maitsamita mo niyo, high blood ka. Or, tayan ka. And then, it is a self-destruct sa imong paglingon. Look at a person, binunyagan. Pag umana na, wala siya practice as a Christian for others. Nag-bisyo siya, or why, alam, dili ka simba, dili ka paminaw, and so forth and so on. So, kita mo niya. Ang baylo sa dili siya gatuman sa kinabuhi ng Kristohan. Ang baylo, anak, sa baylo, mga bisyo, lingaw-lingaw, gimmick, unsa pa, asa natin, pauli siyang lawas. Sayo kayo siya mamatay. No? So, sa implications, consequences, mabiyan niya ang pamilya na bata pa kayo ang anak, bata pa pamilya, bata pa ang asawa. So, sa implication, gaantos ang nabiling. Amen? Ang Ginoo dili gusto anak. No? Yung sa Matthew nga, namo sa community, namo sa parokya, o sa mo, binunyagan mo. No? Labi na nga, dito sa parokya, tinunay ka simba, ba't ang batasan mo, magyapon? Magpong ka, magday ka kandol para nabasin mo kuglingon. Hindi mo na yung taguan. Nakakandol to do something. Kaya naiiwa, gusto pang tao niyo mo, ngit-ngit, hindi mo makita. You have to seek God. No? Light a candle para mag-ampo ka. So that tagaan ka o mayo o illumination or comfort sa inyong prayer or guidance sa
sa imong pakampo. So, muna yung purpose candle. Karon o mag-light as candle na, may mawala sa ato. Kung magsindi ka o imong kanang kalayo sa imong kandila, imong isindi sa uban, idagkot nimo sa ubang kandila, nabay mawala sa atong kalayo. No? When you light a candle to others, nothing is lost. Nothing is lost in you. Wala nawala. No? Na dako kayo nga kahulugan, dako nga implication. Maka hatag kita o comfort and encouragement to other people. Or we could share the light at the same time, the Word of God, the good news of salvation to other people. Amen? Amen. No? So, as city can hide its light, a person committed to Christ open its light to others. Not unless if you are not sure with yourself, o dili ka sigurado sa imong kaugalingon, although kibalo ka mo ni ang katuyuan sa Ginoo sa akong kinabuhi, ang Ginoo ra gyud na ay kaluwasan, but you are not sure of your life. Committed pa ka o dili? Kasunod pa ka o dili? Kung saan man yung paghatag sa uban, wala nimo pwede. Wala nimo na sinatik si Kristo. No? Makasir magali ka, but alanganin yun. Di ba? Usapod, alanganin po, nung-bisyo po nimo, kay makita man po nimong life nga tabi pa. Wala man nimo po ilagay ang Ginoo. Si Kristo ka, mo'y atong kahayag, mo'y naghatag na itong landag sa itong bitaw ng naatas community, kaya dili man ta mga perfect po. So long as we know that, and we know our mission, we know also na kita tanan may kamot para to be salt and light. Wala man magpasabot nga kanang magpatuga-tuga mo buhat o community, yan dili man na mo yun ani. Ideals na siya nga itong tumanon. Makunsa man po o wala tay ideals nga gikan sa Ginoo nga iyang gihatag. Natong tumanon kay after all kita tanan puro man tanan ning kamot kinapamata sa kalibutan. Napamata sa kalibutan. Ba't dilingon nga ang ato ang pagpaningkamot tama na sa pangalan. Wala dili makita sa atong buhat. Everyone you know that we are my disciples by the way you love for one another. Makita nila ang giunsa nato pagsulbad ang atong kalisdanan. Yung sana ito pagsulbad sa conflict sa itong mga community members. Yung sana ito pagsulbad, pag-alam-alam sa mga tao nga nagmahay sa itong community. O katong wala na ito nalakaligtaan ba, nalimtan, wala na ito maatiman. Labi na sa itong community. Nga na'y magdaot, no? Dili mo bisitahan. No? Nanay mga nagdaot sa itong community, dili na mo tabang kampo. Ano biyang makibalo nga ang atong members sa community nga giampuan sila, konsuelo na yun na sila kayo. Pati nung di mo na ipakita nila sa imuhang pag-atiman, kung saan nila pag-feel, kung saan nila pagbati na naay community, nga kita mismo, amanta mo, no? May lang community o mag-worship. Labi na sa atong mga community, maitagan mag-prayer, mag-worship. Labi og nay kalisdanan, asa man ta. No? Wa makinahanglan natong brothers and sisters sa kwarta. Kinahanglan sila encouragement. Kaya sila mismo naman sila yung mga pamilya, ilang kuklingon, na may nagkadaganan, asa sila paingon. But as a community member, assurance, no? Isubyan ka na ang kung bitaw na kalisdanan, wala kayo mo istorya nimo nga mo empathize nimo. No? And then, so therefore is to be holy. No? Tanawan nimo sa 1 Peter chapter 1 verse 16. Be holy, says the Lord, for I am holy. We are made according to the image and likeness of God. And that's the point. That is why God
really tried his best during the old times, the Old Testament, after the fall of Adam, to recover us, to redeem us, because we are from paradise. Taga dito man tayo. We are not citizens of this world. Taga dito man tayo. He's trying his best. Sa yung nahitabo, ibalaw mo sa history, the salvation, grabe. Oh, ipamatay ang mga propeta, messenger, i-disown, i-discredit, tagang kayo. Mga tao nga discredit because they are trying to tell the salvation of all man. Amen? We are called to be salt and light for others. Amen. Salamat kayo, dagdag kayong salamat sa tanan. Pagpakan nato ang Ginoo. Ang atong kagulingon. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit.